Hello guys, kumusta mga ka-sound? So, nandito na naman tayo para sa panibagong video ngayong araw na ito. So, ang magiging video pala natin ngayon mga ka-sound is tulad nung pinangako ko doon sa nakaraan kong video, no? So, magtitesting tayo gamit ang ating bagong Platinum Junior 2, no? Hindi, ipapakita ko na rin dito sa ating video kung paano ko i-connect yung dalawang device natin, Platinum Player Junior 2 din si ating Concert 502 integrated, no? Then papakita ko na rin yung connection ng ating mga speaker, no? Tapos mga setting, importante dito yung mga setting sa ating ampli, no? Kung paano natin isi-setting para maiwasan yung pag-feedback ng microphone, ano? And then quality ito na rin ng ating tugtog, no? So maraming ano pala naalala ko. So para din sa inyo to yung gagawin kong video sa mga nagre-request, sa mga beginners, no, sa comment section, no, sa mga iba kong video, no. So marami akong nababasa, so para to sa inyo guys, sana mapanood nyo hanggang dulo. So wag na po natin itong patagalin, let's go. Pagdating naman mga ka-sound sa ating mga gagamitin na speaker is meron tayo ditong dalawang L14. So yung load ng speaker natin is nagpapatak ng 550 watts, numero 15, no? Dalawang L14. Din gagamit tayo dito ng dalawang tweeter na driver unit ng Jensen Broadway. 350 watts, dalawang mid-range, and then isang metal dome. So perfect na perfect yung ating mga speaker. Kung pang-bahay man lang na pang-video, okay, the best tong setup natin ngayon. So sa ating pang-sound check is gagamit tayo dito ng integrated na amplifier. Nandito si Concert na 502. Of course, hindi mawala si ating bagong Junior Platinum 2 DVD player, no? Ayan. Platinum Junior 2. Then yung pang-connection natin, RCE to RCE. Then remote. Then gagamit pala tayo dito ng microphone pang-testing natin. Ayan. Tapos pagdating sa TV, meron tayo ditong 55 inches na smart TV, no? Yan yung gagamitin natin na pang testing. So, pwede na natin i-connect si ating amplifier going dito sa ating Platinum Junior 2. Then, dito sa ating TV. So, let's go sa ating connection. Pagdating pala mga ka-sound sa ating mga connection is, didiscuss ko na lang kasi wala tayong tagahawak na camera, no? So, sa ating ginamit na pang-connector is gumamit tayo ng RCE na mil, no? So bali red and white lang yung ginamit natin. Itong yellow is out yan guys, no? Kasi meron tayo ditong sariling pang-connector na dilaw, single. Going yan sa ating TV guys, sa likod, no? Yan. So dito lang tayo nag-connect sa ating integrated na amplifier, no? Kay Concert na 502. So dito ako nag-connect sa DVD, no? Kasi yung selection natin is naka-select sa DVD sa front ng ating amplifier, no? So pwede rin dito sa CD, tuner, in aux, no? So alin man dito sa apat is pares naman yung gagana. Basta naka-selection sa front kung saan tayo nag-insert, no, ng ating mga pang-connector, no? So RCE, red and white, DVD, going sa ating Platinum Junior 2. Dito naman sa kanyang out audio, no? Sa left and right. Red and white din yan. So pagdating sa video, kulay yellow, yan, dilaw. Gawin yan sa ating Smart TV, sa likod guys. So hindi ko mabidyohan kasi nakatago ang ano yan, may nakaharang sa likod, no? So basta lagi natin i-insert yan sa video ng ating TV Smart, no? So kulay yellow din yan, yung saksakan sa likod ng ating TV Smart, no? So siguro naman is hindi na tayo malilito yan. So yan yung connection natin. So pagdating naman pala dito sa ating terminal ng ating mga speaker, dito sa speaker A, speaker B is first tayo nag-load, no? So itong dalawang sa gitna, sa left and right, ito yung pang-hopper natin, yung dalawang pang-L14 natin, no? Din yung dito naman sa speaker A and then speaker B sa right and left, ito yung pang-tweeter natin, pang-mid-high, no? Ayan. So ayan lang yung mga connection natin, napakasimple lang guys. Dito na tayo guys sa ating dalawang device, no? Dito sa ating Platinum Junior 2 player DVD. Tapos dito kay 502 na concert, no? Integrated. So dito sa ating player, kung dito tayo mag-insert sa kanyang microphone, mic 1, mic 2 is mayroon score, no? So ito yung volume niya ng mic 1 and then volume ng mic 2, no? So mayroon siyang score, no? Nalalabas. Yan. Tapos pagdating naman dito sa ating ampli is, pagdating dito sa level volume is nasa atin na lang, no? Kasi tayo ang makakarinig ng actual na tugtog, no? So ako, ang ginagawa ko dyan is nilagay ko muna sa mga 9 or 10. Ayan yung ano ko, ginagawa ko. Kung kulang is magdadagdag, kung sobra naman is magbabawas. So ganun lang. Ganun din dito sa echo, no? Ayan. Kung kulang is magdadagdag tayo. Kung sobra naman is magbabawas, no? Tapos pagdating dito sa karaoke, dito sa buto niya, so kailangan natin i-insert to para mag-function, no, si karaoke. If ever man na kung dito tayo mag-insert ng microphone sa ating ampli, no? Pagdating dito sa speaker selection is, dahil naka full set up tayo sa kanyang terminal, sa speaker is kailangan naka plus E plus B, no? Speaker E, speaker B, yung pinagana natin. Tapos kung gusto natin i-loudness is pwede natin i-loudness kung kaya ng ating speaker, no? So kailangan is marunong din tayong makinig ng ating mga tugtog, no? Tapos pagdating dito sa input selector is nakatapat yan sa DVD. Dahil sa DVD tayo nag-insert sa likod ng ating ampli, no? Going sa ating player kay Platinum, no? Tapos pagdating naman dito sa kanyang mga effects, so dito sa bass is plus 2 ako, no? Tapos sa middle is plus 2. Dito sa treble is plus 4, no? So bakit po ganyan lang yung setup ko? Tigko konti lang yung nilagay ko kasi importante guys sa karaoke is maintindihan yung boses natin, no? Pangit kasi yung lamang yung bass, tapos yung voice natin is hindi naman naintindihan na or mahina na, no? Kasi nalasapawan yung ating bass, no? Ng ating speaker, no? So ganyan yung ginagawa kong setup dito. So anyway, nasa atin naman lang kung, kasi may mga kanya-kanya naman tayong gusto sa pagdating sa ating mga tugtog, ano, ng ating mga karaoke, no? So, pero ako yan yung ginagawa ko lagi, no? So, pagdating dito sa balance is nakasiro yan kasi full set up tayo sa kanyang terminal, no? Ng mga speaker niya sa likod. So, kailangan naka-balance, zero. Nakatapat sa zero, no? Kasi channel E and then channel B or speaker E, speaker B yung pinagana natin. Full set up tayo, no? So, yan yung mga ginagawa kong setting dito. By the way guys, babalik ko lang pala tos dito sa aking lalagyan para walang sagabal dito, no? Para makabilo tayo. So, ibabalik ko muna dito sa lalagyan niya. Unang i-power natin si ating Smart TV. Sa kanyang remote. Okay na. Next, yung Platinum Junior 2 natin. Ayan. Okay na. So, hindi natin i-pull yung ano natin, no? Baka magkapirate tayo sa ating monitor. Tapos si ating ampli, make sure lang na nakababa guys, no? So waiting sarili. Okay, tapos bilagyan natin ng volume. Tapos ito pala yung microphone natin, wired microphone. Unang testingin natin muna dito sa kanyang ampli. Yan, testingin natin yung tunog niya, no? I-on natin yung microphone natin. Tingnan natin yung tunog. Hey. Hello sound check. Hey. Hello. Hello sound. Sound check. Sound check. Sound check. Hey. Hey sound. Hey sound. So ayos yung tunog ng ating microphone, naka-balance, no? Patayin muna natin. I-on natin guys. Titingnan natin kung may feedback, no? Yan, naka-on na. So tingnan natin kung may feedback. So wala. Dito sa pang-oper natin dito sa isa. Wala din. Dito sa taas naman. Ayan. So wala, no? So maganda yung pagka-setting natin. Walang feedback. Dito sa ating driver unit. Wala. Dito. Wala din, no? So ayos yung ano natin, setup natin. Then bunutin natin. Ito naman yung titestingin natin si ating Platinum Junior, no? So insert natin dito sa kanyang microphone. Tapos lagyan natin ng volume. Then testingin natin dito. So ayos, wala. Wala din. Okay, ayos yung ano natin, setup natin. Ayan, wala. Driver unit, tweeter. Ayan, wala din. Kabila. Ayan, wala din. Ayos, ayos. So magdadaya tayo ng isang song para mapakinggan natin yung tunog, no, kung okay yung setup natin. So sa microphone is pagdating sa feedback is wala nang problema, no, okay na. Maganda yung tunog ng ating microphone, nasa tono, no. Testingin natin tong ano 4324. So titestingin natin guys, saglit lang kasi baka makakapalit tayo, no. Ano yung ano natin, number 4324. Yan, 4324. Yan. Pahinaan lang natin. Medyo malakas. Ayan. Tapos i-play natin, no. Na-iris ulitin natin. 4 3 2 4. Okay. Play natin. Pakinggan natin guys yung tunog, no. Okay. So ayan po mga kasound, na testing natin yung pinakang event natin, no, si Platinum Junior 2, ating DVD player karaoke, no. So maganda yung ano, maganda yung tunog niya, no. Kaso hindi lang tayo makapag tugtog ng matagal kasi baka makapire tayo, no. So nakita natin yung mga ginawa kong setup sa ating especially sa ating mga effects, no, sa ating ampli kay 502. Yun lang naman yung importante dyan, yung setting kung paano natin gagawin para maging quality yung tone ng ating microphone, no? Hindi din sa tugtog na rin, no? Importante kasi dito is hindi nag-aagawan yung tunog ng ating speaker, hindi din yung boses ng ating microphone, no? Yan yung pinaka-importante, no? So pinakita ko kung paano ko siniting sa ating mga frequency sa bass, middle, and treble, no? Yan lang naman yung tatlo ang ano dyan importante. Kailangan is bigyan natin ng tamang set up, no, para mangibabaw yung quality ng ating boses, no. So sana guys is meron kayong nakuhang konting idea dito sa aking ginawang video, no. Next time uli guys, mga kasound, samahan nyo uli ako dito sa aking mga susunod na gagawing video, no. So wala po akong ibang masabi kundi maraming salamat sa panonood, and ingat tayo, and God bless. Thank you.